Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, kakamustahin ko po kayo. Kamusta na po ang inyong pagganap kahapon sa Father's Day na lumipas. Ayan. Happy Father's Day po sa lahat ng mga dakilang tatay. Unang-una syempre sa inyong Padre di pamilya. Ayan. Na andyan na para alagaan kayo at handang magtrabaho sa malayong lugar para masuportahan ang inyong pangangailangan mga kasawi. Ayan. At syempre sa mga tito, ayan, sa mga single mom na nagtatayong mother at father, ayan. Happy Father's Day po sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre magkakaroon na po tayo ng ating tatalakayin natin ngayong umaga. At request ito ng isang masugid na followers ko na nag-PM sa akin talaga na wag ko na daw siya papangalanan. Ayan, na ito daw yung aking tatalakayin. At alam kong maraming makaka-relate sa topic na ito mga kasawi. Ayan. Ano ang tatlong pagkakaiba ng legal wife versus sakabit? Ayan mga kasawi, alam kong maraming makaka-relate sa tatalakayin natin ngayong umaga. Siyempre ang legal wife mga kasawi, ito ay legal na asawa dahil sila ay kasal. Kapag hindi naman kagaya ng kabit, ito ay hindi sila kasal. Ayan. Kaya kapag once sa naghihiwalay ang mag-asawa, ito mga kasawi, ayan. Kahit na matagal ito na magkahiwalay, pero kapag once sa nagkaroon ito ng karelasyon ng bawat isa, yun ang tinatawag na kabit na ito kasi dahil kasal na sila sa unang nilang asawa mga kasawi. Kahit pa sila ay magkahiwalay pero automatic yan sa mata ng Diyos at sa mata ng papel. Ayan, sila ay legal wife talaga kasi nga kasal talaga sila. Ayan mga kasawi, hindi kagaya ng kabit kahit na kinasamahan na siya ng isang lalaki ay hindi pa rin ito matatawag na legal kasi nga dahil kasal ito sa unang asawa niya mga kasawi. Ayan yung ating unang pagkakaiba. Ang pangalawang pagkakaiba mga kasawi, si legal wife ay may karapatan sa lahat. Ayan. Pero si kabit ay wala itong karapatan. For example mga kasawi, ayan. Ang lalaki ay nagkaroon ito ng kabit. Ayan. Nagsama sila ng ilang taon. Pero ang dating ng ending at nawala ang lalaki, syempre lahat ng karapatan is makukuha ng legal wife dahil kasal sila. Dahil ito ang nakaregistered sa kanilang marriage contract. Ayan. At syempre ito ay nakaregistered sa kataas-taasan natin na kinasal na talaga ito. Kaya lahat ng mga ari-arian na naiwan ng kanilang asawa ay sila yung magkakaroon ng claim. Sila yung magkakaroon ng karapatan na para ito ay kunin. Hindi kagaya doon sa kabit na kahit na ilang taon man ito nagkasama silang dalawa. Pero ang ending kapag ka nawala ang kanilang kinakasama is wala silang karapatan na kumuha kasi nga kabit lang sila. Pero may tinatawag naman doon ng mga kasawi. For example, nagkaanak si kabit. Ayan. Doon sa asawa. Ayan. Asawa ng legal wife. Syempre yung anak lang ang merong karapatan doon na kumuha ng mana din doon sa kanyang ama na nawala. Pero pagdating sa doon sa kabit, is wala talaga siyang makukuha kahit ni singkong duling kasi nga wala siyang karapatan dahil kabit lamang ito. Hindi kagaya ng legal wife na talagang lahat ng ari-arian, siya talaga yung may karapatan na kumuha ng lahat. Kasi nga, yun ang pagkakaiba talaga ng legal wife versus sa kabit. Diba sabi nga nila, ang kabit is masarap lang kapag kinakasama niyo yung lalaki kasi nga sa inyo lahat. Pero kapag once na ito ay nawala, sa huling halakhak naman ay ang kanya ng legal wife na dahil sila yung panalo pagdating sa mga ari-arian na ikiklaim nito. Ayan yung pagkakaiba natin mga kasawi. Ang pangatlo naman na pagkakaiba mga kasawi, si legal wife ay pwedeng ilantad sa lahat. Versus sa kabit naman ito ay talagang laging patago. Bakit nga ba? Syempre si legal wife kapag ka nagkita sila ng mag-asawa o nagbabanding sila, andun yung tipo na pwede mong i-show sa mga tao or ipakita kasi nga alam nila na asawa mo ito. Kumbaga pwede mo itong dalhin kahit saan.
Kasi alam nila na asawa mo ito. Pero kapag once yung kabit naman, ang pagkakaiba nila is hindi mo ito pwedeng i-show kasi nga mahihiya ka. Dahil syempre malalaman ng mga tao na meron kang kabit. Ayan. Syempre dahil ayaw mong malaman na may kabit ka, itatago mo ang isang relasyon. Ang isang relasyon ninyong dalawa. Ayan mga kasawi. Kaya diba kung mapapansin mo, kadalasan yung mga karelasyon na merong kabit is patago lamang talaga ito. Kaya sabi nga nila, diba, masarap daw ang pasarap daw ang pagmamahalan ng kabit kasi nga patago-tago lang ito. Hindi gaya ng talagang legal wife is lantad ito kasi anytime, anywhere, kahit saan man sila pumunta, walang problema kasi nga karapatan nila yun dahil mag-asawa sila na pwede silang ilantad kahit saan. Ayan, hindi gaya ng mga kabit is talagang kung pasaan-saan lang yung patago para walang makakita sa kanila. Kasi pwede silang idemanda kapag just in case na malaman na meron silang kabit. Depende yun sa legal wife kung gusto nilang idemanda yung kanilang mga asawa at ang kanyang kinakasama nito or kabit nito, mga kasabi. Ayan yung ating pangatlong pagkakaiba. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Ayan. Sa lahat na mga nakakaranas ng ganito, mga kasawi, syempre, lagi kong sinasabi sa inyo na kapag ka ganito, ayan, mas maganda na, for example, kung papasok ka man sa isang relasyon, is magandang isettle mo muna, ayan. Syempre, hindi naman kaagad-agad kasi madaling isettle ito, mga kasawi, dahil syempre, ang hirap na magkaroon ng divorce sa atin dahil sobrang mahal. Kaya yung iba is talagang kapag ka once na nagkakaroon ng paghiwalay ang mag-asawa is nagkakaroon kagad ito ng karelasyon sa iba't iba. Dahil nga, syempre hindi na nila magawang ayusin pa ang settle down ng kanilang dating karelasyon dahil hindi ito ganun kadali. Dahil magastos nga ang pag-divorce dito sa atin. Ayan mga kasawi. At syempre, kung mas maganda, ang gawin ninyo kapag ka meron talaga kayong karelasyon at maayos naman ang inyong sitwasyon na mag-asawa na naghiwalay kayo is magandang both side ng lalaki at both side ng babae is ipaalam ninyo para at least aware din sila kapag once na kayo ay nagkahiwalay at nagkaroon kayo ng relasyon is walang mag-aagrabyado kasi nga alam ninyo both side na hiwalay na kayo ng maayos at walang sa huli, walang maghahabol, diba? Syempre maganda rin kasi yun na parang ipapublic ninyo sa mga tao na maayos yung paghihiwalay nyo. Ayan, para at least walang issue. Kasi kapag once na hindi maayos ang inyong paghihiwalay, automatic yan mga kasawi. Ang ending niyan, paras lang kayong masasaktan at magkakasakitan kasi na masasakit na salita. Kaya mas maganda na ayusin ninyo ang inyong paghihiwalay bago kayo mag-jump sa isang relasyon ulit para walang masasagasaan na kahit sino man. At least lahat ng pamilya ninyo is alam na kayo ay hiwalay na kung talagang ayaw niyo na sa isa't isa. Ayan mga kasawi. Yan yung aking advice sa topic na ito na may nabigyan ko kayo ng advice kasi mas maganda talagang sundin nyo yun mga kasawi kasi diba sabi nga nila kapag hindi ganun kadaling mag-divorce sa Pilipinas dahil sobrang mahal. Kaya mas the best na yung both side, babae sa lalaki, is kausapin nyo para at least kapag makita man kayo na may karelasyon kayong iba, is hindi na sila magulat. Para at least hindi ka na rin matatawag na disgrasyada or ano kapag ka once na alam nila. Kasi nga, alam ng both side na hiwalay na kayo. Ayan yung aking topic, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin. Maraming salamat. Mahal na mahal kayo ng inyong advisor sa walang sawang pag-share, pag-comment at pag-react. Mag-iingat po kayo palagi, mga kasawi. Bye!